Look guys, nakikita nyo ba yan guys? Ayan yung aking paborito. Ayan guys, yung ating grilled. Ayan, grilled pork chop guys. Yum, yum, yum. Ayan, napakadami guys. Oh, sabi, super dami niyan. Yum, yum, yum. I love it. Yan guys, ang dami niyan. Yan yung aking ano guys ngayon. Ayan yung ating imumukbang. Ang sarap-sarap niyan. Yum, yum, yum. Ayan guys, oh. Grabe, ang sarap na ito. Ayan guys, oh. Ayan. Ang daming ano guys. Ayan po, oh. Grilled pork. Yummy, yummy, yummy. I really love it guys. Ayan. Ayan po. Nakakagutom naman talaga to guys. Yung ating grilled pork. Ayan, oh. Grabe, ang sasarap niyan guys. Ayan, oh. Yum, yum, yum. Yan guys, nagkausok-usok na. Nakakagutom naman talaga yan siya guys. Ayan, oh. Wow! Ayan na, luto na guys. Hinaano na yung ating order. Ayan guys, hinaano na yung ating order guys. Ayan, ang sarap niyan. Ayan na. Kakagutom naman talaga yan guys. Ayan na, ayan na, ayan na. Let's eat guys. Ayan na yung aking order. Ayan po, inaano na siya guys. Ayan na, hinain na siya guys. Ayan na. Ayan, panibago na naman to siya guys. Oh, panibagong luto na naman nila guys. Ayan, ganito ka ano dito guys. So, ang sarap kumain dito guys. Ayan, ganito pala ang ginagawa nila guys. Oh, ayan, so amazing. Ayan, ang bilis lang maluto guys, no? Ang bilis lang, napakadami, oh. Ayan, dahil nga po maraming nag-order dito guys. Ayan na, ang dami-dami. Ayan, nakakatuwa naman talaga guys, oh. Ayan, napaka-amazing naman talaga. Yung ating grilled pork, yum, yum, yum. Ayan na, kakain na ako guys. Kain na tayo. Ayan na, ayan na.